Hello guys! Welcome back to my channel. This is Joming Craso. Ngayong hapon ako magluluto ng aking kakainin mamayang gabi. Pagluluto ko na yung aking hapunan. So, handa na yung aking mga sangkap, kaya umpisahan ko na ang pagluluto. Ito yung aking mga sangkap sa aking iluluto ngayon. Meron tayong bawang o garlic, onion, prawn, meron tayong oyster sauce, and this Chinese cabbage. So, umpisahan ko na ang pagluluto habang wala pa sila.